ano. Ang ginawa ko, nagsuog, tapos uminom ng asin. Oo, yun lang. Nagpa-doktor na ako. Sabi ng doktor, you can do PCR because you have certain kind of bacteria and virus, sabi niya. Natakot na ako. Umuwi ako. Sabi ko, Doc, can I come back after 1 hour? Yun, uminom ako ng ng asin. Kasi alam kong nagdadayariya na ako. Diarrhea. Lahat na ng symptoms sa akin, nawalan na ako ng malasa. Wala din. Nag-negative din ako. Ilan ang subscriber mo kuya? Sa 11. 11K? Hindi ko alam kung nakasubscribe na ako eh. Pero napanood ko na yung mga vlog mo. Namomonetize ka na? Oo. Wow, sasahod ka na yan. Nakasahod ka na ba? Magkano? Oo, kasi hindi naman pa ano yan eh. Pero yung ano mo, sa unang sahod mo, pag may naano pa yung video, views yung mga video mo, dadagdag pa rin yun. May channel din ako pero wala akong wala akong na-upload. Gumawa lang ako. Mahirap kaya mag-ano dito sa Dubai. Maraming stricto. Maraming bawal. Yung video ka lang sa Carrefour, hindi pwede. Iano mo sana yung mga Nila-live mo ba siya? Sa YouTube? Okay. Kaya maniwala ako sa asin kuya pag nagka-COVID kayo. Yung susuko. Suog. Yun din. Ginawa ko din yun. Suog. Tsaka Okay ka lang? Opo. Oh, taas na. Sige.
Kasi matatanggal yung ip ng ano. Hindi.
Tower.
manhid kasi yung ano, tusok ng kawayan. Hindi makagawa ng nilugluto. Gluto ka na?
Matatanggal yan? Hmm. Ito. Ah. Normal talaga. Wala kong ginawang tatanggal. Marami na kung ano. Okay lang po yung muna tanggal ako magtatanggal. May babae doon sa ilo. Hmm. Patutulog siya. Sige, Lisa. Hindi sa ano. Ah. Lagi mo ako nila. Sa ano? Sa TikTok? Hmm. Sa request nakita niya. Baguhan lang. Kaya nga, kita ko nga yung mga ano mo. Ilan na yung nagparito ka sa akin. Doon? Nag-umpisa lang yung basket nung nag-lockdown. Kaya nga, konti pa lang doon yung ano mo eh. Nakita ko sa ano. TikTok niya. Lagi na sa light sa Hindi pa alam. pinupos na sa M2. Meron din akong kilala si Kuya. Yung sa Facebook niya, i-love ano. Meron. Lalaki din siya. Maraming nagtatap sa sarili.
Hirap. Libog ko na yata. Medyo ko mamay. Ito. Kalikot. Dito ako mo. Kalikot. Kalikot. Ayun. Kalikot. Ayun. Dito banda. Oo, kaya Taas o maganda. Hindi ko magandang selfie. straight ka ba? Diyan.
dito sa kabilang toro.
Pipicture mo ba yan? Hindi, bibidyo lang. Tapos na. Ayan, tapos na siya. Simulisan ko rin ito.